Dari ka? Subang gawin ng pag-vlog-vlog ba? Hello there. Doa ako nung ginat ni kamot. Ikaw lang mo tanda. Shout out. Shout out ka na. May text at gano'n. Laro. Background lang yun mo. Tadi alam mo kita at ni ko na. Yung mga abaga nga. Abaga na sa ko. Palayas ko para ko. So ako lang na. Subject sini na to. Sige, ikaw na. Tabang Lord. Abang selingan. Sino ba? Yung girlfriend. Terus si Kevin sa doyo nag-watching. Invite daw. Eh, bye, nganto bye. Ari bato. Kalami manana. Bato sa sapa. Lami kayo, lami pa sa mga uyab. Aray. Sino man na ito? Charlie. Siya to Charlie. May napashock daw. Malingog ka mo dara oy. Kalimot ba ko sa nimo motor eh? Ah, di motor ba? O ba ko nimo ging kuan ging share? Pwede man siguro. Di ba? Pwede naman. Hindi tayo sandwich. Pwede ito yung bayit. Hmm? May bayit. Nga mga invite. Hindi ba? Wala ko yung panik. Ano ba paano ito? Ano ka? Bokog. Na may lechon man sila. Birthday siya ang ba namin. Hey guys. First time lang ako kaunog bato. Wala ni Biuday. Sakit. Ang pangguto. Di ba kita mananaw? Sayang. Ang Bilis. uka ba? Sa baka. Sayang ang uka ba? Ala. Okay. Ay lang ka mo mananaw. Kumbate. Ano kasi masuarap na ibang diri? Friend ngayon ka mo ni Kevin. Ako man di man. Ipalo lang ko. Dako kayo ang shoot gamay. Paasa. Malamit kayo. May ungot man. Panay load. Ano ka na, man? Try, iba't iba. Patay, patay ako. Shout out. Bakit siguro? Ay, panggutom na. Panggutom ka mo? Dali naman dali.
Kare hipon. Murag hipon ka. Ano? Ano intahan na. May mga kuan eh. Sponsor. Matagod na lang oh. Pwede mo ganti magpa-music na. Ay, oo. Ngayon pa music. Ano may music? Oo, cellphone. Kasi nang mga kuan ba mga mga bago. One. Ito hindi kanta kalina ba? Nano man eh. Ito hindi kanta kalina. Ano to? Iniwan? Nano tong title sa to? Di lang magkakuan. Gusto may Hindi ka mabata kung pang at liba. Nag-watch. Kabilang buhay. Wala ko makakonta ko. Akala lagi na si Tim. Ano sa naman siya? Lami kayo. Tiom-tiom dahil. Manhang. Kami maklaro ba ito? Ayaw ko, huwag ako nagpaklaro. Bana. Huwag ako nagpaklaro. Maklarohan ako ngit. Ayaw man lagi ang drag kuya, di mo maklaro mo. Klaro yun. Di man mo kun, ikaw dami nag-live. Rin yan ka mo. Hindi lang. Sorry guys. Sakspan. Nguya ba? Idwit. Aw, ato? Aw, sara lang ko. May problema. Di mo ka mo friend. Ano naman ako may mo. I-off na yun naman sila kung may mo views. May magpasot out. Bantay lang ka mo. Kami mag-live. Hindi kayo mo. Di naman lalim. Lalim ha. Magpa-live-live kami, di ba mo tanaw. Hindi marin ganti ah. Ikwan. Bakit? Pwede na makita ang tayo. Minit. Ang person lang. Pwede na. Basta ako mangyayari. Ulit ako. Parang wala nang sisita. Kasi design na nila. Wala natin yung tagaan. Carlin, West Resin, Arsalan. Dali-dali ga, naanda. Naga pa. Saan man sa inyo? Saan man noon? Guys, salamat sa pagtanaw. Tanaw lang ka mo ha. Agariya. Sigbaw. Oo. Sino ba sa? Dakit. Sagad kayo, magkaon kami sa bato. Ate Arlen Marabe, salamat sa lechon. Nabuwag na kami nila. Sino man? Mga pa lechon no?
kain. Live kami. Ah, Tara nung... Ano Yung ba? bat na. ano ba? Tara nung dito sa airport na. Yung chika kay... Buti anak. Sino nalibak ba sa akon ka? Ano, Bilog sa bato ilong. oh. Bato. Bato-bato sa langit. Atoy. Papas ko. Papas ko na mga nananaw. Ay. Nelson, bakit ano? Ano sa labong ganyan ni views? Banta lang sila ba? Kain. Ano yun? Pagja pa rin to eh. Ano? Humana ka mo? Ako man na. Siya pa. Diet ka mo? Ako man ko. Hindi ay mangundang kung ay mananaw. Yung dangay ni. Lakas niya. Yung mga sunggaki balat ni. Masang kumata. Pakita. Ato di mo bas makita yung hungit. Naghungit niyo mo yung tanaw. Tanaw ko bahala na. Luwak mata ka hubag. Musa pakita. Pag mata pa lang na guys. Sige lang katog. Pero nakasuroy good na siya. Sige katog kung ba nakasuroy. Di ka na? Sino ano yun? Ako na may naniguro dire oh. Ano ba rin ba? Yan. Hala ko mula. Katoy. Allergic. Ano ka na allergic yan? Di wala yan to. Allergic ko, allergic. Allergic. Naman na mo son. Ano mga tao dito? Hay mga fans din ni Canelson. Nawa man. Masyang ganun to. Hindi ko naman ako lang mo. Naguro. Yan ba? Ang drapo yan. Gutom guys. White kwarta. Ay naman kita. Gutom na. Ako pa ko nakauli. At Wala. ito manok. Bunay. Asara manok dito. Ihaw na to silingan. Limuot. Panabot ang oras ikuan earphone. Pag sayo-sayo ko rin laga para. Di ba na? GB. Paso kayo sila ba? Yung human view niya. Taon-taon man layas. Boring. Ako naliguro. Nagbuha ko. Ikaw ba? Ano sabi? Isa ba yun? Isa ba kang bato? Ah, natin dito, oh. Ayun yun. Madrat kay aran na ipan. Sus. At then. Kasi nakaharap na dito matitip. Humana ka mo, naunhan mo lang kami. Ah, Diyos na lang nag-view. Ano pati mo? Pero tulo ay drak mo. Ano ka?
Asa na mo sa. Mga bato na nito. Mga gasang na. Kung na kayo counter ha? Harap eh. Naman. Counter, uy. Uy pa. Busog ka na? Antonio, gibutan niyo kinaon, no? Pamag ako nabusog. Saan Ay, na bay? kanunti. Bay, aman lagi tawag nga talam babay. Oh, Tabala. tabala. Dali na dire. Oh. Yung tingog dahil. Are pa hipon bay. Like, Are pa lechon. Do naman siguro. Wala na. Duhang mo yung gawa na. Bayan sa aton. Ari ba man dire good? Ubuso na ta. Huwag na ibilin boss. Naman sa MC Ling ante. Teatro din, napuha ka buhok. Ma,